Hello guys! Welcome po ulit sa aking channel, and today's video ay gagawa po tayo ng Tteokbokki Ramen. So, tara! Let's start!
So yun na guys, natapos na ating Tteokbokki Ramen. So ngayon, titikman natin. Kain po tayo. Kimchi. Ganyan din. Say hi. Hi. Ayaw pakita sa video. Sisipunin ka sa anghang. Anong comment ni tatay sa birthday? Bagay na bagay sa panahon ngayon na laging umuulan. Yeah, tama. Tutulo talaga yung pawis sa anghang, pati yung sipon. Joke.
Sarap. Pwede nyo rin siyang ibenta. Ako nagbebenta din ako nito ng isang ganto. Nasa mga 170 pesos. With kimchi. At saka 4 slice ng kimbap. Yun. Benta ko siya ng 170. Nasa nyo yun. Pwede nyo rin siya benta ng mga 200 to 250 kung ganito karami. Good for 2 person na. And sa akin 170. Yun. Mura lang, tsaka laki yung kikitain nyo, and tsak na magugustuhan to ng mga namimili sa inyo, ng mga suki. Yung tag-ulan, yung mas maraming bumibili sa akin ng ganito. Tteokbokki Ramen or Rabokki. Yeah. Ito na ngayon yung best seller ko. Yung kana ko. COVID buster. Una naman. Yung kana ko. Last is lalagyan natin siya ng rice. Alam niyo ba, ito yung kadalasang ginagawa nila dun sa Korea. After nilang kumain ng ganito or yung mga kimchi jjigae, kimchi stew, yung original tteokbokki, gagawa sila ng fried rice. Yung sauce, yung last sauce, ginagawang fried rice. Yan. So, titikman natin. So, lagyan natin ng kimchi. Perfect. Okay ko. Wala yung diet ko. Hindi po yan.
Whew. So yun na nga guys, natapos na natin pagluto at pagkain ng Tteokbokki Ramen. So sana po nagustuhan nyo ang aking video and please hit like and subscribe. Thank you. Bye!